sa inyo kung paano magdampa. So, ito na po. So, una po, gagawin natin, magpipistol po muna tayo. So, ito po. Gawin po natin, kailangan po may butas siya. Dito po, ayan, may butas po dyan. Ayan po, ayan. Kita niyo po. Ayan po. Ayan. Halimbawa po, ito po yung kalaban niya. Wait lang. Ito po yung kalaban niya. Kapag tinignan niyo pa yan, ayan po. Kasi po may hangin dito. Ayan. Ayan. Kain. Kapag naman po, dampa. Kailangan po, ano po. Ito po, dampa. Ayan po. Kapag dito tayo kaputo, dadampa po tayo. Ayan. Yan po, kahit po. So, yan po ang dampa. Kapag dangkalan naman po, ganito po ang dangkalan. Ito po. Kapag kayo po tumira, kapag tumira po kayo ganyan, kapag natangkal po niya kayo po ang talo kasi po kayo po yung unang lumapit. Pero kapag tumira po siya tapos siya po yung unang lumapit, ikaw po ang panalo, siya po talo tayo po. Siya po ang naunang lumapit, di po kayo. So, yun po. So, maglalaban tayo. Po. Po. Tangkal po yan. So, talo po tayo. So, yun lang pala guys. And thanks for watching.